Idol, ngayong dalawang araw na lang bago ang Kapaskuhan, at ngayong araw po ilalabas po ng BSP. Ito pong bagong banknotes po natin. At sa Greater Manila po ito, unang ilalabas at by first quarter po ng 2025, ito po ay lalarga na po ang sirkulasyon sa buong Pilipinas. May mga positibo na nagsasabing maganda at talagang quality ito pong inilabas po na bagong banknotes. At sa kabilang banda ay may mga bumabatikos din po at napupuna, no, lalong-lalo na po sa aspeto ng kung anong imahe ang pwedeng ilagay po dito. No, ngayong umaga po makakausap po natin po si Doc Xiao Chua, isang Filipino public historian po. No? At ano po bang impact nito sa ating pong kasaysayan? Babati mo na po natin po isang makasaysayang umaga po, Doc Xiao Chua. Magandang umaga po. Makasaysayang umaga, Idol Mark, at sa lahat ng mga tagapakinig natin sa IFM Dagupan. Opo, diretso na po kami dito. Itong bagong banknotes, ano po ang unang impression nyo po dito nung inilabas po ito ng BSP sa pagpepresenta nila ng last week sa ating pong Pangulo? Well, alam naman natin mangyayari ito kasi 3 years ago, una na nilang inilabas yung sa 1,000 perang papel na pinalitan ng agila, di ba? So, yun. Na in fairness, hindi naman nagsimula sa Pangulong Marcos yan, panahon pa ni President Duterte yan. So, tinutuloy lang naman nila. No? Of course, ang peers natin, ako po isang historian. May pag-aaral kasi akong ginawa na kinuha ko sa SWS survey noong 2011 ng pinaka-recognizable heroes sa mga tao. No? Lumalabas doon, of course, Jose Rizal, Bonifacio. Pangatlo noon si Benigno Aquino, pang-apat Cory Aquino. Kakamatay lang ni President Aquino noon at Pangulo si Senator Aquino. Pero pag tinignan mo yung mga taong nakasama doon sa survey na yon, sila yung mga nasa pera, marami sa kanila. No? So, tandaan natin na ang makikita natin dito, and I also made that survey with urban poor leaders, no? 50 yun. Na halos ganun din ang lumabas. Ang nare-recognize na hero ng mga tao, yung mga nakikita sa pera. So, I made the conclusion in my paper na ang laki nung papel nung pera to subconsciously sits history. Kasi hindi ko ba kapag hindi naman lahat nakapasok sa eskwela, pero lahat tayo humahawak ng pera. Correct. Diba? So ang makikita mo doon pagka lalo na yung mga mabababang uri ng pera nasa lower denomination, matututo talaga at least familiar yung mga tao kay Quezon, diba? Kay Osmeña. So ngayon, mawawala itong mga to. Mawawala sa consciousness. Ganun din, di ba? Dati may mga taong nasa pera. Si Emilio Jacinto nasa pera. Yes. Si Juan Luna nasa pera. Si Tandang Sora nasa pera. Lapu-Lapu, ganun din. Pero ngayon wala na sila. So parang hindi na sila na-mention. Si General Luna, no? Matagal na hindi na-mention si General Luna kasi wala sa pera. At minsan lang dahil sa pelikula. At nila Juan Luna lang, di ba? So, gano'n, no? Yun yung mga consideration. Now, sabi kasi nila, magpo-continue naman yung circulation. Pero ang issue yan, papalitan ba nila? Ibig sabihin, maglalabas ba sila ng bagong perang gano'n? Of course, itutuloy nila yung circulation. Pero ibig sabihin nun, unti-unti lang, papalitan lang nila yun. Diba? So, mawawala din. Yun po yung kinakatakot natin. So, ako, wala naman akong problema sa mga halaman, sa mga hayop. Diba? Kasi okay naman yan. Pero pwede naman silang magkakasama doon. Yes. Kasi nga, kahit pumunta ka sa ibang bansa, ang pinakaunang history lesson mo talaga ay yung pera. Correct. So, yung importanteng tao sa kanila. Kaya kasi yung Rizal yung pinaka-importanting tao sa atin, siya ay nasa piso. Dahil yun ang pinaka-circulated na pera. Yes. So, ganun din sa ibang bansa para matutuhan mo yung kasaysayan nila. Pero ito, Sir Sir Chow, Doc Chow, ito po ba, like for example, in comparison po sa mga ibang bansa,
baka isa po tayo sa bansa po na wala na po talagang imahe po ng mga bayan at saka mga presidente natin. Well, meron naman, I'm sure merong ibang mga hindi rin gano'n ang pinili. Pero Mhm. karamihan sa bansa talaga, tao talaga. Majority. Majority ang alam ko. O kung hindi man, yung mga major countries. Makikita mo yan si George Washington. Kasi alam mo, yung kung sino yung nasa pera also represents yung values nyo, yung Mhm. ano yung pinalagahan nyo. Correct. They represent the pivotal moments of your history. Hindi naman lahat ng tao, hindi lahat ng bayani malalagay sa pera. Mhm. Pero kung malalagay ka sa pera, ibig sabihin nun, meron ka ring kontribusyon doon sa pagkakatatag ng bansa. Oo. Kasi nabanggit nyo kanina, Doc Chow, na talagang ito naman hindi nag-umpisa nung hindi lang nag-umpisa itong administrasyon na ito, kundi naumpisa nito nung panahon ni Pangulong Duterte, nung paglabas nga nung polymer banknote na 1,000. Andiyan pa nga yung fear natin noon na ayaw nating tupiin kasi hindi tatanggapin ng mga tindahan. Pero anyway, do you see any po dito political behind sa mga ganitong klase po ng hakbang, lalo na itong mga sirkulasyon po ng pera po na ginagamit natin? Well, of course, aminin naman natin na in a way, may pagka-political yung pagkapili sa mga tao sa pera. Mhm. Pero that doesn't mean na tatanggalin mo sila kasi kahit na political lang kasi hindi naman maaalis sa kasaysayan ang politika. Mhm. Hindi maaalis. Kasi ang kasaysayan ay political at ang politika ay kasaysayan, di ba? Mhm. Pero yun na nga, hindi maaalis na may mga talagang halimbawa tulad yan, may suspetsa tayo na noon pa man kasi di ba kalaban sila sa politika na gustong tanggalin yung alaala ng People Power Revolution. Kaya tatanggalin si Ninoy at si Cory, Mhm. dahil dinamay na lahat, kumbaga. Di ba? Pwede sabihin nilang hindi yun. Kaso syempre, yun yung parang lumilitaw. Hindi naman natin mapipigilan yung taong mag-isip niyan. Di ba? Kasi yun na magiging implication. Parang dahil pagka iwinaglit mo yung pivotal moment of EDSA Revolution sa ating consciousness to taking it out of money, parang dinidiminish mo talaga yung kahalagahan niya. So Mhm. yun lang naman, no? Palaisipan, sana hindi nga mawala yung ganyan na historical consciousness. So sinasabi lang naman natin, malaki yung papel ng pera sa Yes. pagtuturo ng kasaysayan. At sana, kung gusto nilang palitan ng ibang historical events, maglagay sila ng historical events, pwede naman ganun. Diba? Pero huwag nilang tatanggalin yung kasaysayan. Mhm. Yun lang naman. Kasi ang ganda ng punto po ninyo na talagang sa isang bansa, kung gusto mong matuto sa kasaysayan nila, yung una mong titignan kung sino-sino yung mga nasa pera nila, kung sino-sino mga tao. May libro nga dyan yung mga kaibigan kong sina Divine Reyes at iba pa, sina Benjong, Mhm. yung cash saysayan. Kasi Kasya, wow. sa Philippine money, may libro yan, available yan. Sa pera ng Pilipinas, nakalagay ang kasaysayan natin. Kaya ang problema, pag tinanggal mo na yun, di wala na. Parang ang dito argument nung mga nag-design nitong bagong polymer banknotes natin is promoting the biodiversity ng Pilipinas, para daw maging pamilyar daw yung mga Pilipino tungkol dito sa mga endangered species na ito na dito lang matatagpuan sa Pilipinas, and at the same time yung mga tanawin at mga flora and fauna na inilagay dito sa ating pong banknotes. I'm sure there is a way to put everything there. No? Mhm. Pwede na magawa ng paraan. Yes. Doc, gaano kaimportante na yung mga ganitong klaseng usapin, for example, kailangan na may mga consensus, may consultation na ginagawa dapat ang ating mga nagdi-design ng pera, katulad ng banknotes, sa mga eksperto sa history, for example, para mapangalagaan, ma-preserve ang history, culture, and tradition ng Pilipinas? Well, ang alam ko, nagdidesisyon dyan, money board, no? Mhm. Mga taong pinili yan upang magdesisyon ukol sa ating pera. Mhm. Pero, alam nyo,
wala akong narinig na sila ay nagkonsulta sa Historical Commission. Di ko alam. Ay, hindi lang na kukwento sa akin. No? Pero wala akong narinig na nagkaroon ng konsultasyon among historians sa Limbawa. Kaya kaso baka kasi tinanggal na yung historian kasi tinatanggal na yung history sa pera. Baka mga scientist na yung mas kinonsulta. So, I really do not know. No? Nakakalungkot pero well, no, sana ganito, kung sincero talaga sila, may pakita nilang nagpiprint din sila nung may pera, na may taong may pera. Pera may tao. No? Kasi ito nga isasabihin ko, pag tinanggal mo yung tao sa pera, parang tinatanggalan mo yung ordinaryong tao ng oportunidad na matuto ng kasaysayan. Parang tinatanggal mo rin yung kasaysayan sa tao. Pag tinatanggal mo yung pera sa tao, mali. Pag tinatanggal mo yung tao sa pera, parang tinatanggalan mo rin ng kasaysayan yung tao. Okay, magandang punto po yun. And do you think, Doc, this will reflect against the yung naunang gusto ng Pangulo na isulong ang mas malaliman na pag-aaral ng kasaysayan? Kasi, di ba, meron nga siyang directive sa DepEd na talagang paramihin pa ang araling panlipunan, ang about studies sa history. And here comes itong itong bagong banknote na ito na I think kinonsult naman ito sa kanya before pa i-print ito. Well, again, this is just a continuing project. Hindi naman niya talaga ito sinimulan. Pero sana, ang magagawa niya dito siguro going forward, ay ilabas pareho yung pera. Kumbaga, mag-print din ng bagong may tao. Ang yung hayop. Yes. Yun ang move forward. Kasi kung gusto niya talaga ng mas maraming kasaysayan, hindi lang sa eskwelahan yan. Pati sa taong bahay, pati sa pera pwedeng ilagay yan. So, yun nga ang naaabot eh. Hindi lahat napupunta sa eskwelahan, pero tayong lahat, umahok ng pera. Oo. Actually, isa pang argument dito, Doc, actually, kini-question ni Senate Minority Leader Aquilino Pimentel, etong bagong bili na mga machine ng BSP na sa pagpiprinta ng imprenta ng ng pera gamit ang abaka o papel. Pero paano to gagamitin daw? Bilyon-bilyon ang nilaan doon. Tapos ito na, nakadepende na tayo ngayon sa Australia na siyang supplier, number one supplier natin itong polymer banknotes na ito. Well, ang isang issue talaga dyan, yung abaka farmers. Yeah. Currently, yung abaka ginagamit sa dating perang papel. Sa polymer, hindi ko alam kung hindi ako scientist eh. Pero alam ko, kinukuha ba sa ibang bansa yan or what, no? Yung abaka farmers daw ang magsasuffer, sabi ng isang pangulo ng Abaka Farmers Association. Yeah. So, yun yung parang isang issue dyan. No? So, anyway, kailangan silipin, no? Kung ano bang, bakit pinipilit. Well, again, hindi naman tayo against dun sa perang matibay, di ba? Yes. Pero 3 taon na yung mga pera na polymer. Mukha naman maganda kasi nakita natin na parang wala pa na akong nakitang lumang ganun eh. Alam mo yung parang agi silang bago. Sana totoo nga ganun, totoo nga yun, ano? Pero wala pa akong nakitang lukot-lukot. Siguro maingat din yung tao. 1,000 pa lang yun. Hindi naman lahat ng tao nakakawak ng 1,000. Yes. Subukan natin yung pagkakweta. Correct. Kung makita mo bigla po, lukot-lukot. Alam mo yun? Yung palagi palagi mo encounter sa jeep, ganon. Madaling maluma. Diba? Madali pa lang maluma. Naalala mo yung sinabi nila noon, nung pang-panahon noon ni Pinoy na yung pera parang hindi madaling maluma. Tapos after a few years, parang my God. Diba? Mas luma pa sa luma nung unang panahon. Correct. Diba? Hindi mo maintindihan. Kasi talaga namang may wear and tear naman talaga yan. Hindi naman pwedeng walang wear and tear yan. Titingnan natin kung itong polymer na ito, pagka na sumabak doon sa taong bayan, talagang matibay. Kasi
Yun nga, pera yan. Production cost din yan. Kung madaling malumang pera, tayo din ang gumagastos yan. Yes, okay. Maraming salamat at napakaganda ng mga punto ninyo, Doc Chow, at sana ito maisip mga natin, mga nasa posisyon kung papaano talaga tulungan din ang ating pong sambayan ng Pilipino na hindi maipagkait na matuto sa ating kasaysayan. Maraming salamat po, Doc Chow Chua, ating Filipino public historian. Salamat po, Idol Mark, at sa lahat ng ating mga tagapakinig sa IFM Dagupan. Merry Christmas po and God bless po. Makasaysayang Pasko at maginhawang bagong taon sa inyong lahat. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.